Hello mga langga. Welcome again to my vlog. To this video, papakita ko sa inyo yung tanim na orange, lemon at saka mandarin ng auntie ko. Tagal na to kasi matanda na yung puno. Papakita ko sa inyo. Yan langga. Yan yung orange. Oh, dami bunga ng orange nila. Tingnan nyo yung puno, oh. Matanda na siya. Matanda. At saka ito naman yung lemon. Laki-laking lemon, no? Ay, ito yung lemon. Yan, daming lemon niya, oh. At saka yung puno niya, matanda na rin. Dito pa. Yung bulak niya, oh. Bulaklak ng ano, lemon, oh. Laki-laki, yan, bulaklak ng lemon. Yan, lemon. Dami lemon. And the last one is mandarin. Sarap na mandarin na langga, oh. Kintab-kintab lang langga, fresh. Organic lemon. Mandarin pala. Yung may mga ano na, oh, may mga kinain na ng ibon, oh. Yan, oh, sa sobrang hinog. Yan. Talim ito ng auntie ko at saka ng asawa niyang kano. Ang ganda, no? Ang dami nahuhulog, oh, kasi inano ng ibon. Yan. Ayan. Kuha ka lang. Pero hindi pa to ano. Yan, oh. Abot kamay ko lang siya, pero hindi. Ayun. Nagkamali tuloy ako. Abot kamay ko lang yung mandarin, pero yung ikaw ay kahit sa tingin hindi ko maabot. Ano ba yung sugot na yun? Ayan, oh. Dami ibon dito mga langga. Oh, may tanim din sila saging, oh. Oh, yan, oh. Tanim saging. Yan, oh, mandarin. Oh. Hinog na siya, oh. Hinog na. Naumay na din ako. Kahapon ba ako kain ng mandarin. Yan, oh. Yan. Yun kung ano to, namatay na to. Yan. Likod bahay nila to. Dami kahoy. Uy, ibon. Yan. Till next video mga langga. Bye bye. Don't forget nga pala to subscribe my YouTube channel, Tirage.